muna nila sa mapa. Okay, doon muna tayo. Expanding. Expanding spot sa ba? mapa. Let's see. Kasi sa ngayon, nagpipili na rin ng mga players at heroes. At tama nga si Prof. It's going to be expanding river here para sa ating first game. Red side ang priority dito. Na side ng CU. CUX Gods. Habang blue side dito, I'm expecting still yung Jusha na hindi natin makikita ever. The Guinevere and Fanny also could be acknowledged. And right on cue, the daughter of the Northern Vale is out din para sa game number 1. Okay, classic marksman tayo dito, for sure. No, classic marksman or mage. I don't see fighter golds for either of our gold laners. Sa totoo lang, in this one. Most likely mauna pa magka-Yisan Shin bago magka-fighter gold lane yata dito nga. Ang trend today, no? Yun ang trend today eh. Parang lahat ng teams ganun eh. Baka may something nga na pagbabago din. May nangyari sa scrims na hindi natin alam. Uy, shoutout pala kay Coach Noy, siya kay Coach Kenshi. Laging dumadaan sa stream ko. Ay, talaga. That's nice. Pag tinatanong ko, ayaw mag-give ng info. Coach, ano tayo dyan? Na-understand ko naman dahil pares ka silang dumadalaw. Baka nanonood pala isa. Nagkaka-scoutan. Ano ba yung scout nila sa lens ko? Pero yun nga, kidding aside though, ito talaga, ang Sora nagkokosto ng mayhem sa mapa and you wouldn't want that against you. So, ban out agad to. Back siya surprisingly, still ban here para sa game number 1. Parang may nangyari talaga sa scrims, hindi na Overtime, pinakawalan si Baksha buong araw na to. Overnight lang yung nangyari, tapos back siya, autoban na agad. Oo. Pero still, Marshall is the first prio here para sa Marshall Mayhem. Alam mo, yung ganyang first pick Marshall, ano yan eh, parang tulad nga kanina, babalik tayo dun sa 50-50. Dahil gusto ko lagi makita din kung ano pa yung mga perfect or sabihin natin pinakamalalaking chance na hero na bumabagay sa Mansell. Meron kasing defensive type, jump. Meron naman aggressive. And aggressive. Early na ulit, Harley and Grak. Actually, dito ako na-surprise very interesting move for Code Unknown to actually show a Harley very early on. Kasi, most people sasabihin pag Harley, tago mo, panglason mo, di ba? Pero, what's the benefit of putting the Harley first? Ano bang makuha mo pag ginawa mo yan? Is you will stop certain heroes from being picked. Kasi pag pinik nila yon, tatalong sa Harley. So, maganda, may ano din pros and cons yung pag-pick ng early, sa totoo lang. Pero still, sakto pa nga sa pagkakasabi pa lang ni Prof, aggressive. Aggressive yung nagiging attack ng draft for me para dito sa CUX Gods or sa Code. And right now, kahit you're stopping certain heroes, but you're also encouraging na piliin agad yung mga counter heroes, especially onto the objective part ng game. You have the Fredrin still here para sa side ng Marshall Mayhem. And an Arlot here. And I'm showing parang pwede na to kay Listoinka. Yeah, kasi Marcel is for sure kay Clarence na eh. Yeah, you're right. This is 100% XP, Arlot, unless I've never probably seen an Arlot gold in years. Months. Di ba years, months naman. So, yeah, very good. Wala masyadong flex dito. Fully telegraphed ang plano. Gold laner ngayon ng 100% na pag-aawayan. Mamaya. Ang tinitignan ko, no, actually, ang idea kasi, pagka ako Kimi user kasi ako, ayoko lang na may Hardy. Possible, tinignan ko tuloy history nila. Just to deny yung idea. Di ba may parang mini clip combo ang ang isang Marcel tsaka Kimi. Yeah. So, gusto ko yung idea na they're ready to, early pick that Harley to deny the idea. And if ever naman, gumagana pa rin naman siya. Kasi kanina nakakita rin tayo ng Harley na early pick. Siguro din kinoconsider dito ng Coach Kenshi na hindi kasi papunta doon yung hero pool currently na na-research nila for Cinderella. Kasi si Cinderella, ayan, yung mga Kagura, Odette actually. Kaya na-understand ko yung Odette nung last time binan sa Marshall Mayhem. Although hindi si Cinderella technically lumaro. So I was quite surprised. Bumibek sana din to si Cinderella even if it's not considered top of the meta. Ganda. So yun yung mga considerations din siguro na iniisip dito para sa Code. Now, Puvius has been banned out. Ay para bang papunta tayo sa mga malilikot sa next phase ng ating mga pipilian. Harit, by the way, open pa para sa side ng Marshall Mayhem kung sakali. Alright. So far, I would say na
I would really prefer yung mga ganun Harif right now. Oo, kasi Claude, maybe kung pipilitin. Medyo pilit ba more Claude the dito? physical na sila eh. Puro physical na Oo yun nga. eh. Puro physical na kasi eh. Parang pwede muna pang game to yung Claude kung sakali. Harit, Ay, inalis sige. Magaling, Sige, magaling. sorry naman. Tama. Pwede nga pala tanggalin. Pinaka ano yun eh, pinaka ideal na ban talaga. Dahil kung kanina, pinilit nila puro magic na hirapan. Ito na, puro physical kayo. Para madali lang yung item namin. Ang hirap din kung sakali, no? Pero ano pa ba yung mga pwede sa gold lane aside from that? Lunox. Yep. That's like your band-aid solution for this one. Pero kung gusto just mabalance to get the Lunox to balance, Yun parang nga eh, parang sobrang force na force yun. baka mapasama Mahirap. ka rin. Oo. On the band-aid solution, that could cause more harm than a solution para dito Yes. sa Marshall Mayhem. Now, they ban out the mid lane. The mid lane ko sakali. Or XP pa rin ba? The mid lane nga. Okay, Selena ban out here para kay Eds. Okay, nasa... Sabi nila, nakita ko kasi to weekly MVP, 4 na hero. Farsa, Selena, Kimi, Kadis! Ay! Kadita here. Sabog na sabog Sabi ko talaga. sa'yo. Grabe naman to. Harley na nakadita in one frame. Pag may napili dyan na isa, tumakbo ka na. Mumura Pag winter crown ka na. -1 talaga. Oh, -1 ka -1 talaga ang pinakabalak nila. Nakatingin talaga sa'yo tong dalawang to all throughout. Yan. Burst ba? Hindi mo ko questionin to eh. Kahit Grakadita pa nga lang, sabog na eh. Oo. Yeah. Ano kaya magiging answer back dito ng Marshall Mayhem? Nana. Imbes na sila yung mag-seize ng Mayhem. But why not? Why not? Para di mawanit. Mahirap actually yung ano. Pero Valentina. Oh, they copy. They go for the Wild the charge gauge yan. here. no? Wild charge or the Usually. rough I-cloud waves. mo na lang yan. Nandiyan na tayo, par. Exorcist of the shadow at your Granger. service. Still, Safety. siguro, yun nga, safety and nagamit na kasi before ni Nicolette. Mhm. So, might as well just go for the comfort here na, Coach, promise, pwede to. Okay, a Granger for Nicolette and Code Unknown on the other hand will have the opportunity na kontrahin altogether tong Granger kasi ang kulang nila dito is actually the XP. Yung Yeah. kukulit sa side. Lapo. Kukulit nga. Ayan, Easy Lapu. answer. Ayan. Para dito kalanagi. So, okay, tama naman na this should be a very comfort hero para kay Nicolette. Aha. Pero same argument na sinabi ni Prof on that Kimi kasi I play a lot of Granger as well. That Harley, good luck talaga. Oh, yung, Hahantingin ka araw-araw. yung Claude pwede pa sana pero yung Ranger after the Rondo. After Oo, rondo, tapos Hindi, abot ka pa rin eh. Oo. Rumondo ka man. Ano lang yun eh. Toy. So, Ganun lang yun eh. isang ganun lang yun eh. Mga 3 hakbang lang yun Parang eh. sidestep lang eh. Oo. Parang nasandal ka lang nun eh. Pero honestly, I'm concerned dito sa naging draft nga ng Marshall Mayhem Damage because profile. of the damage profile and super centered on the physical side of things. Pero kung pag-uusapan naman natin yung late game, yes, they still have that. And yung question for me is the success of the Marcel on what playstyle it fits best. Masaw. Diba? Medyo gulo-gulo pa kasi MPL ganun din eh. 50-50 na yung win rate ng Oo. Marcel dun eh. Ang isa pa, no, yung sinabi na mamayat-mayayin ka ng Harley, meron ka pang kailangang yung pressure ng Kadita. Dalawa eh. Brutal. Brutal. Ang hirap. Tapos na to mention, nakita yung battle spell, petrify. Oo. Ewan mo na, pagka nakaligtas ka dyan. Pag gumalaw, dinaya. Oo. Ito yung tricky part nga for Marshall Mayhem. But let's see, kasi papasok muna tayo sa first game natin for our last match of the day. Pag-usapan natin ulit, a Petrify on to this Kadita na nakita pa natin ay naka-temporal by the way. Yummy. So, Oo. sobrang juicy licious ang pwede niya ma-achieve na combos later on. I'm so excited to actually see it in action right now. I can't wait for the level 4. Especially ends again from what we have seen from week number 1. Very on ano yan eh. Hindi yan passive eh. By the way, dikit yung poll result natin here para sa code ay 53%, 47% para sa Marshall Mayhem TM. Sa mga tatanong ano po Ilo-Ilo team, is actually Marshall Mayhem TM po. Tama. Ayan, ang Ilo-Ilo Pride. Kasi nakikita ko yung iba hindi pa na-introduce, ipapakilala ko nga po pala sa inyo. At nagpapakilala din inside the game itong Marcel and Nick Lawrence na for me, mahihirapan humuli ng isang Kadita pa rin ha.
Ako, I'm fine with all of this actually. Ang pinaka ko sa Marshall is kailangan mauna sila, kailangan ma-maximize si List Point dito. Hindi pwedeng mauna ang code. Pag nauna ang code, walang gagalaw na dalawa isang target for like a solid 5 seconds. How about the AoE? How are we looking sa Marshall Mayhem dito, Rockart? AoE? Oo, kasi parang yung instant burst, kumbaga. Yeah. Same problem that we saw like 2 games ago. Literally, Valentina for the clear. That's a problem for later. Diba kasi may ma-find na slash ka, but what about the follow-up? So, kailangan mag-farm up ng husto dito ni Keanu. Nakakakita naman tayo ng mga sudden surge ng sakit when it comes to Fredrin. But let's see, Lestoink is one of the keys at isa siya sa pinupuruhan. Kinalaban na dito. The taunt, kinuha. Nakuha agad dito si Keira. Knowing lumabas ang turtle. Follow up. They're going in for the chase. The slash. Naku po, kinakapit ang final slash dito. Maven, kalahati ang buhay. At didiretso ulit ang Mayhem. So yun nga, pupuro sila dito on to buffing up si Keanu. Pero babalik sila, part 2. Si Maven, follow-up damage. Nakita natin overextended team fight. Grabe naman kayo. Grabe, that's one way to actually answer this. Get an early kill on the Harley. Medyo mahirap gawin yun, ha? Pero nagawa nila and with good conviction, nakuha nila yung turtle. Ayun naman yung hindi questionable sometimes sa Fredrin eh. May kakunatan and may sakit din, di ba? When it comes to the latest, sabihin natin, latter part ng mga laro natin. Pero it takes time, it takes resources. Kaya yun yung kailangan protect ka at i-accumulate ng Marshall Mayhem dito, Rockart. Pero for Code naman, suffering an early death for our Harley. Sabi mo nga, isa yan sa must-do kung ikaw ng MM. Yeah, especially right now na parang you're gonna slow it down. Bawat XP na ma-deny mo, take off damage. Oop! Nakas ba niya? Hindi. Okay. Hindi. Muntik lang. Okay lang. Okay, reset lang tayo. Kahit tayo naguguluhan eh, di ba? Layo sa mapa eh. Kailangan natin tingnan na maigi. Pero sa ngayon, still, Nicolette, hindi naman napipigilan. Yung mga gold laners natin, in general, ay hindi pa naman napipigilan. Double lane na dito sa Izu, And Maven, ngayon eh, medyo ma-take off guard. Kita natin doon, no? Pag taunt, sabay pinalabas ang tubig. Sabog talaga dito. Ocean Breath. Trying to hold the delay. Slow. Lahat na pwede. Tech charge to escape. Maven. Still a good one. That was explosive. I saw that. Parang tayo naka-overhead camera na tayo at lahat. Parang hindi ko na-expect na gagawin Oo. Kung kaya ko nga ibalik eh. Nahanap ko ako pwede ko ibalik. Kasi imagine that kind of early pickups ay pwede talagang makapitalize. Kalahati ang buhay dito. The flicker. Substitution. Nagi is down. Oh no. Yung mga wash in, wash out, sub in, sub out nila, parang malatag team ang galawan. Nakamiss ako dito sa Marshall Mayhem how they're playing right now. Well, for now para sa code eh, tila ba nanibago na encrypt yung code na-accept all cookies yata nila. Naku. So ang daming ads na pumapasok, ang daming suggestions. Code feels like you're on survival mode now, no? Ayan. Parang sila yung, instead of sila yung nag-hunting, sila yung hina-hunting. And it's just too much for them to handle! Yung original pa yung napapugo. Nakikita natin dito the hold. Immobilized Maven with that wall. Mas mabenta ang peke. Crazy! Rockart, kina-expect natin yung same sequence of events sa code. Pero laging nauuna si Cinderella, nagmamadali para bang may curfew. Which is actually advantage ng isang Valentina built-in. Taas, Keira. Ayun na Sila. naman. Ay, naku, kalahati ang buhay dito. Napaligiran. Keira is down. Pwede pala sinundan, ha? Sobrang agresibo. Ang aktibo ni Clarence. Kakaiba to. Oo, Clarence and Cinderella is doing it, no? Yeah. Sisi. Kulit, maluwit. As I was saying, actually, Cinderella with Valentina, passive niyan actually XP advantage. Yep. So that's why parang mas masakit siya. Oh, and he's using it to its fullest, It's amazing. Tsaka bawas muna eh, di ba, Arcane Shadow, tapos strike ka. Tapos tsaka siya, naggagaya. Ocean, yung nag-ocean. Naghahanap ako ng mas magandang positive scripting na nanggagaya sa IMU. Yun Sa talaga eh. rough waves dito ni Eds. Pero yun talaga nanggagaya talaga sa all in all.
mabenta ngayon ang gumagaya Si look alike. sa delivery. Nasa delivery talaga Oo, tama, Tama, tama. level 8 si Cinderella, level 6 si ano Sins. Kaka 7 mo lang Ako 7 pa lang. And as you mentioned, gustong-gusto ni Cinderella yan. Kasi nga, bawal niyang paabuti ng alas 12. May curfew kasi siya. Tama, tama. May may The earlier, the better for her. may timeline, may Yan. timeline na kailangan makumpleto. At nakukumpleto nila yung timeline kung saan na-activate nila si Keanu. Sobrang layo ni Nicolette makapag-farm, by the way. First item, Athena Shield priority here for Keanu. Mino for Code. Sila ngayon yung parang hingal humabol sa Marshall Mayhem dito, Rockhart. Yeah, of course, hindi pa rin natitigilan. I think at this point, you have to keep trying to go for more and kills. try. Kasi yun yung build. Kumbaga, your whole lineup built for the kill eh. Oo. But di ka kikill, and I think they're gonna do that here as well. That is what it's made for. Pero ngayon, tuluyan na naman. Nakuha dito ni Keira ang pagong, aatras ulit. Golden Perfect. R. Golden R, nahinto. Si Maybe na natitira sa tatlong miyembro sa Tuloy. harap. Kinakapitan nila dito with that follow-up dash in. Lestoink taking down. Maven sa likod naman ay nakuha ni Nagi, si Cinderella. Okay, that's a 1-for-1 trade. Pero parang Pwede pa. lamang ang Marshall Mayhem kahit nakuha ng code. Ayun, Yung turtle! Final slash mismo inilabas, hinugot, palabas ng Torre, pero pang pakabalas. Wala. Sa pilitan yung nangyayari, Rockhart. actually, a lot of these skills are medyo forced, no? And that's why hindi siya solid. Yeah. Pero at the end of the day, you know what? The one with the more firepower most likely lalamang sa mga ganong klaseng fights na medyo 50-50, and that is Marshall Mayhem right now. Especially, Piercer is already locked in para kay Nicolette, and meron ding stacks. Yung kaninang pinoproblema nating si Nicole, sabi niya, huwag niyo akong problemahin, sila ang problema sa akin. Tama, yun ang Diba? nangyayari. Para sa code naman, ito yung bawi nila kahit papano. Yung plan B na more on pushing off the waves muna. Pero balikan natin, ilang games natin pinag-usapan yung Harley na once na hindi mo ma-burst down, hindi mo ma-eliminate yung mada-deadly magic mo, GG ka eh. Oo. Diba? That's a wasted opportunity agad. So, for code, kung ganun nangyayari, focus at pondo muna tayo kay Izu. They're trying to best na patabain at nang gusto itong carry ng code. Yeah. Exponential actually yung naging growth. Ay, naku po, na-hold, tinamaan. Golden Hour na nagmintis dito. Final slash na medyo na-delay, pero tumutuloy pa rin dito. With the texture sa apat na miyembro. Ito na ata ang bawi. Maven doing a great job. Siya naman na nakuha dito. 3-4-1 with a shutdown sa kamay mismo ni Nicolette. Tuloy-tuloy sa abante. Walang kaatras. Naku po, pasok na naman sa Harusame. Triple kill para kay Nicolette. Nagpapakilala si Nicolette. Sabi niya, Ens, balita ko ikaw naka-First Maniac. Humahabol eh. Papunta na doon eh. And Habulan it's ng going stats to be pala. a triple kill. And an added stats here para sa MM. And imagine ko na yung call doon. They were trying to buy time na makahabol si Keira. Pero at the very end, it's too late. Naipit na sila. No, nandun sila sa sitwasyon. Hindi pwedeng hindi lumaban. And dahil doon, na isa-isa sila. Nicolette, 4-0. Naka-piercer pa man din. Diba? And roaming around the map here is going to be Keira. Yan talaga yung kaya niya munang gawin sa ngayon eh. Pero ito, yun minamadali eh, ng Marshall Mayhem. Ayan na, kalahati ang Lord dito. Bravest fighter. Inumpisa na nga nila ang laban. They really want to fight this Lord. Tumalon. Keanu taking down that Lord. Golden R. Hinto ang mga mundo nila pero nakakapag-create. Cinderelli trying to stop on that one. Azu. Good job. Nakuha dapat kuhanin dito. Ayun! Pagpalo ng Mighty's Wing. Ay, Ang dami tinamaan. tumalon. Nicolette is down. Wala pa natatanggal na buhay sa side. Clarence, almost a wipeout. Pwede nila i-wipe up to ha. Napapaligiran dito. Nagi on that one. Joke lang pala, may pag-push pa. Di May ba tapos? patubig. Then tuloy-tuloy lang sa abante. Walang nga atras. Grabe naman. Ang daming pitik na nangyari doon, Rockard. Ang daming pitik and I think sobrang napasama yung Marshall Mayhem fighting dun sa sa Eskinita. Yun yung pinakamasamang lugar. May rank ang alaban, tsaka kadita. Plus, a Valentina against sa Kari. Hindi fair yun. Oo, hindi talaga. Tapos ubos na lahat. Wala kang flicker. There's no one to copy. And then, kaka-commit mo lang ng mga shadows mo or Arcane shadows mo. So there's nowhere to go but to go down if you're Cinderella. Trinity, by the way, here para kay Azu. Code on the other hand, capitalizing na isang magandang huli lang promise kay Maven.
carry na to. At nahuli nga sila doon. What a great tech charge and earthen rampart here para kay Maven. All in all, nabawi na nila yung lead at sila pa ngayon yung lumalamang. Yeah, and Swift Trinity on Asu, by the way. Parang na-imagine ko na yung shot call ng code eh. Oh, ito nasa harap, yung nasa harap, yung nasa harap. Harap. Paulit-ulit yun pag pro player ka, di ba? Kailangan. And that's what they're doing. Like, alongside Maven, excellent yung play nila. Minimum of 3 para ulitin. Pero ngayon, mauulit nga ba? Na Golden R sila dito. Binato ng balakid. Atras muna yung mga hadlang. What? Tinamaan sa tadyang eh. Ano yun? Tinamaan sa tadyang. Yung follow-up damage dito. Keanu with the taunt and control. Pag sa tadyang ka talaga naman, ubos ang hininga mo eh. Yung shots yun, Medyo no? Parang papaganon ka eh. Mga 6 na shots lang yata. Oh. Parang, Sa full wait lang. kidney eh. Mag-isip muna tayo maigi. Pag mga ganun pasok ka, gumagano na yung warning. Oo. Sabi nga ni GODZ, pre, huwag nga masyado malalim. Pre, huwag tayo magpapasikat. Pre, Kilos nga tayo, pre. oh, ganun. Diba? Nare-realize ngayon ng Marshall Mayhem, hindi na sinangay na may hawak ng game at all. It's code, rewritten. Para dito sa game number 1, Azu is a problem na kailangan nilang maabot din dito. That's a big problem. And in fairness kay Azu, walang purify hand. Pero nakakaiwas siya sangkatutak na binabato sa kanya. Pure skills. Grabe, it's all skill talaga. Yeah, for this player. And for Marshall Mayhem naman, speaking of the skills, earlier hindi masyado kasi kumonekta. May magandang na-find na slash pero Nicolette wasn't really targeting yung nakuha ni Lestoink. Plus, Cinderella was far off dun sa may bandang right side nung Lord Pit. But speaking of the Lord, will be up in a few seconds at mukhang dun napatungo yung possible na next clash natin. Yeah, ito na yan. And definitely, very conditional yon. Lestoink, trying to go for a play Yeah, talaga. play. Pag may nahuli, di masaya. Pag wala, Ulit lang. Bilang. Countdown. Countdown lang. Mababa lang naman yung cooldown yan eh. Oh. Sa ganyang level 12, ano yan? 23 seconds. Mga ganun. Yeah. Tama. The lowest they can go later in 20. Pwede na to eh. Pero ngayon, for code, the Meron lowest na they ulit, can go sa Lord ay re-reset lang muna nila. Hawak pa rin. Maganda hinahawakan nitong left mid bush Diyan kasi yung possible option dapat ni Lestoink kung sakali with the final slash. Keanu pinupuruhan. Igo-go yata sila. Igugo na kailangan na with a 10 charge Sa likod, combination. Sakto naman with a deadly magic. -1. I make it a 2-man down for Marshall Mayhem. Baka po makukuha din dito. Si Clarence, Nicolette trying to escape and survive. Kuha lang ako ng damage dito. Tamang harang. Look at that. Pasok. Keira backing away. That's fake jump. Grabe, 3-4-1. Tapos ang tapang doon ni Nagi. That was so impressive kasi huli, ang perfect na nung sobrang picture perfect nung combo with the Croc alongside the Deadly Magic. Deadly. Tas, my God, walang nagawa si Clarence. Diba? Yan na Ay, naman. yung Arlot. Yung Arlo. Lestoink. si Lestoink. Lestoink, siguro malang factor na rin dito na hindi ready kasi yung positioning ni Clarence. Ang plano kasi na doon, di ba, nakafocus yung mga members ng Code Kikiano. Lilikod si Clarence, tapos si Golden R. Para huli, free hit sila ng kulit. Pero hindi nangyari kasi papunta pa lang siya, sinugod na agad doon si Lestoink and si Keanu. So yung frontliners agad ng MMTM ay medyo nalagay sa delikado. Pero ngayon, magdedelikado sila lalo. Especially Rockhart. Lord, kahit hindi to 18-minute Lord, malaki makukuha dito ng Code. What did we say kanina? Hala, ang hina ng wave clear ng Marshall. Lalo ngayon na behind pa sila. Oo, problema na naman after problem. May pangtunaw, yes. Pero butas yung base nila eh. Ang tagal nilang tatrabahuin yan. Diyos ko na. Oo, tingnan mo, nililiko nilang pilit. Torre, tulungan mo kami! Pakita mo na kaya mong depensahan! Wala, Diba? may minions sa mid eh. Hindi makatulong yung Torre. Ipakita mo naman may damage ka din. Ang tagal nila mag-clear, promise. Ramdam nyo ba? Too much of a time kung mauulit to. You're right, Rockhart, Oh my on to acknowledging na yung clear dito ng Marshall Mayhem is the missing piece. Pero ngayon, 11-11, all na ang ating kill score. But what isn't fair is yung items and lock-in na dito agad si Azu. In fairness, nauna namang mag-lock si Nicolette ng items, di na kamay. Ako yung nakalock na kamay. Pero yung rose gold ni Azu dito, for sure 100% will keep him alive a lot better. Considering nahirap na nga silang abutin si Azu, naka-rose gold pa, tapos mag-buy and sell pa yan into Winter Crown. Naka-Magic Blade pa lang siya, napapunta na dun eh. Plus. Pag nag-Wind of Nature yan, paldo.
Walang tatama sa kanya talaga, literal. Sa skills Valentina na ulit, lang. sa mechanics na ulit, pabilisan sa item swap ng mga players natin. And you're Tatlong right, physical. ang daming tuloy problema ni Cinderella. Kasi siya talaga yung mata talaga to try and reach Azu from Code. Now, problema rin nila, plus problem ay basag nga yung bottom lane nila. Although papabor sa kanila kasi yung Lord, buti nandito yung respawn. So yung wave ay easily can be cleared out. But one can be easily cleared out is eto talagang sila Nagi at si Maven na when it matters the most, mas kumokonekta na yung mga ultimates. It felt like sobrang behind nila buong laro dito, no? Yung Oo. Code. Tapos biglang boom! isa dalawang clash lang yun na nabawi nila. Kanina, hirap na hirap si Keira, di ba? So, Yep, walang makuha yung ngarit. Dumating tayo sa punto na pag di mo nababurst, that's a wasted resource agad, di ba? For Code. Pero ngayon walang na-waste. As you mentioned, Rose Gold for the last item build here for Azu. Pwedeng mag-swap anytime. Pero ito yung crucial. Gina yan. Okay, Ito, Lord, natatauhan na ng Code. Umpisa na nila dito, no? Sakit. Tinetest na yung damage. Ayun. Tumatalo na ito si Clarence. Meron silang idea kung ilan na nakapwesto. Dalawang Ganda kante ng pader. nakafront What a para sa wall. side ng Code dito. Bato ng barricade or ng wall itself, makapalang minion doon sa taas. Maaaring yung gawin nilang leeway. Okay, ang ginagawa dito si Cinderella is going to be the tech charge. Pero crucial, ano yung magiging decision ng Marshall Mayhem dito? Igogo na nga ata nila dito. Jump in, the follow through. Tinan mo naman yung paghabol dito ni Nagi. Pero masyado ata malalim with that one. Kiano taking down yung retro user. Makukuha dito, Maven. Soaking a lot of damage. Nasa ng follow through. Too much? Look at that si Azu. Yung free hit niya, hindi pinapansin. Makukuha dito. Talon, tubig. The jumping coming from Keira. Deadly Magic. Buhay pa rin naman. Pero basag yung taas. That was very brutal to watch. And to be honest, Code Unknown feels like nasa harap lang talaga eh. Oo. Nila in-overthink yung lineup. Ang hirap nito, may Lord pa silang kailangan to nawin at tatanggal pa sila Stoic! Nakuha dito sila Stoic na follow through. Azu doing a great job. Focus para sa Torre. Wala nang lilingon pa. And this is it. Game 1 para sa Team Code. See you, X-Gods! Quantum Minds! What a mind game! Amazing. Laban dito sa Marshall Mayhem. An amazing job on to taking back the control dun sa nangyaring clash na yon. Overall, kahit tayo parang posible di pala nila yun na i-maikrip ulit. Diba, na-accept all cookies, tapos sabay lagay ng firewall ulit. Back to protecting. Nire-program. Pwede, oo. Nire-program, tapos Nire-format. in-encrypt ulit. May bagong protection. Added security feature That's pala amazing. yun. And the Super Rookies will lead the game and take game number 1 laban sa Marshall Mayhem. Kung may epic comeback, yun yung mythic comeback. Kasi lupit. Ganda. Hindi namin isa kasi, how? Sobrang, ang hirap ng early game nila. Promise. Oo. Paano nila nabawi ng gano'n, tapos durog talaga? Yung buhay din na Azu, hindi maging madali. Diba? Exactly. Ang isa sa mga nakitang in-adjust nila doon, si Keira na yung nagkiklear sa top, sinamahan ni Nagi. Naging taga-split. Oo, sinamahan ni Nagi si Azu. Binibi niya. Oo, sabi ko, kakaiba to Hindi ko alam nagiging effective, pero nakita natin yung resulta. Ayun naman talaga yung kailangan na adjustment on the fly. Kapag medyo nalalagay sa langanin. Kahit this is what we're made of. Ito yung binuild natin ng draft. Pero if it doesn't work, we're free to reorganize. Yun yung ginawa nila. Reorganize dito ng code yung sole responsibility kanina ng Harit or rather ng Harley. Pero hindi nangyari, so adjust sila doon. Then for Marshall Mayhem on the other hand, simula din kasi doon sa part na may field attempt sila. O field attempt kasi nga mag-attempt pero nag-fail dahil hindi nag-equalize onto a kill yung kinumit nila Lestoin. I actually get it. Kasi at the same time, yung reorganization ginawa nila around the mid. Kasi, di ba, sabi natin kanina, parang mas malakas pa yung hindi totoong Kadita sa actual Kadita. Yep. 1-4 si Ends dun. And sabi natin, KDA-wise, like, okay, Ends will not really pop up. Pero, in terms of working with the team, working with the Harif, working with the Garak, kahit na super behind ni Ends, the kill still ended up going to Code nung mid-game na. Oo, saka ito naka-bounce back sa Isu after ng first death niya. 'Di ba? Napapugo nga siya. Kailangan niya nakasama. So in-acknowledge siya, sige pre, sasamahan kita. So nagawa nila
na from zero to a hero, a carry for this game number 1 is si Izu. Solid talaga. And all throughout, there was no one from the side dito na Marshall Mayhem to totally tore them down. Yung tinalaga pa nilang si Cinderella, kasi yung technically yung kaya na bumounce talaga. Dumash in rather. Pero hindi nangyari kasi nga, Cinderella was also somewhat capitalizing na panghawakan yung instant burst na ginagaya niya, rough waves. So hindi niya rin agad-agad may commit onto Izu alone. All in all, ganda, that's a mythic comeback indeed, sabi nga ni Rockhart. Doon natin nakikita na yung Marcel talaga. Maganda yung umpisa ni Marcel, ang sigasig, ang sipag. Lagi na lang no? Padyak ng padyak pero ito, ang isa sa mga dahilan, ang kinakamatay ng mga hero, internal hemorrhage sa pag-untog niya. Wala ka mang physical damages, pero internally, ang dami Pag pa dugo. naka-loadsline ka, masakit eh. Magalong ka eh. It's MAYHEM, our Game 1 MVP with a 2-2-12 KDA for his Grok play. All in all, ito rin yung game changer. Di ba yung mga pader niya? Oo. Di ba yung mga eskinita, sinarado, ginawang dead end. Dead end dyan! At doon na nga inenda din ng Koda ang nangyaring game number 1. Ngayon, at balikan muna natin namang dito sa game highlights natin, Rockhart. Yeah, this highlight really, I think will show na karamihan ng game in the early game, Marshall had it in the bag. I mean, may mga times pa na makatakas pa siya sa Deadly Magic, right? There's stuff that's gonna happen. Yep. Pero overall, nung naka-recover na si Izu, once they were actually a 5-man unit, I think dun mas lumalakas yung code. Kahit na duguan yung mga miyembro nila, pag nakahanap sila ng tamang priority, target priority, I feel like napaka-unstoppable nila. I think nakatulong din naman yung hero selection nila dito na Izu was on a very, a very good hero to actually carry the late game with. Pero at the end of the day, hindi din maging posible yan with other carry users, honestly. Yep. So, Izu, low-key, super MVP din dito. Nag-pay off, kumbaga, yung investment nila dito onto getting the carry. And plus, dito nag-reflect nga yung lack of mobility kapag naipit si Nicolette. And this is the reason why hindi tayo masyado on the pro side kapag may Granger. Yeah. Kasi kapag na-force nga, as we mentioned, watching this replay, nowhere to go but to go down yung mga members dito para sa side ng Marshall Mayhem. Plus, the chase dito, yun yung pumliker. Sakto yung bagsak nung second na ng Bravest Fighter. Yun, sealed the deal for me. Na alam ko parang code game na to. Nakita natin, yung every tech charge, tinatamaan yung backbone eh. Talaga yung spinal cord ni Kian, ni Kian. Paralyzed talaga. Diba? Talagang punit eh. Yeah, Totally, sabi natin, 360 view yung ginawa doon. 360 turn rather. Dito solid talaga. Code laban sa Marshall Mayhem. Si Maven actually was, medyo late din nag-pick up ng steam si Maven, hindi siya nag-start early on. He was more protected.